brake fluid, ano? Iyo manangatan? Iyo, click. Ano jangan itu? Ano gidan? Giro lalu na gidan? Gear oilan. Lalu na gidan? Halo ini. Ha? Ano sugon pagadang perino kayo? Jadi ini ako nga naka-Malaysia, driver nga naka-Malaysia. At kung di nakag-ride naman sa araw, ramugon na. Pag di na nagkapit na, di na madala, di na ano. Bida supon ano man yan to, may labi-labi man ang brake cam ka. Baka dahil. Mag-grinder naman gila. Adjust. Okay, sir, ba? Hindi rin nyo natin. Pangalan magluwas? Adjustan. Ito mo kang baga ba? Hindi rin mo? Mahalo ng tap mo yan. Tagas na gear oil. Kunting ulan dugi. Ang alnas ba? Ano sugas ba? Yan na mga kaibigan. Ano yan, Bal? Di na to. Nakaktaon. Di na. Tigas. Tigas ang wheel cylinder. Stack up. Bagong matagal. Hindi ka pa kang masalida. Tumaba na sukap. Ayan mga kaibigan, tumaba yung cup dahil sa gear oil. Alagang-alaga kasi ng driver. Kaya ganyan ang nangyari. Wow. Wow, tunday pa bumakalbiga. Kulang 14. Tigas. Tigas ng amo mo. Black. Ikaw, so, ako dito ba sa bus? Sa iyo ako. Saraot. Ano ba? Ano na ba? Hindi dito na? Hindi dito na ba? Dito sa tao? Hindi ko magayong kuban? Wheel seal. Ano diferensya lang? Wheel seal. Hindi, kidit na tao. Bali sa tao. Kaya. Inainit mo. Sampol. Pero?
Minainit mga dyan rida, ano? Sabay ito nasa sa ibong. Sa likod. Sabay ito ba dun sa ibong? Sige na. Ha? Sige na. Nata dun. Para sigurado. Oo. Pagod na ako, nagipagod na ako. Ganun turos palo ko naman. Ha? Yan hindi doon lento kung turos. Hindi man. Mailing ang pagturos. Pag ano kanila, pagtanggal. Ah, pagtanggal ka nila. Oo. Pagka mahiling. Ah, pagka nakalakpan yun, mahiling. Nag-hero man talaga yan na ano. Hindi man, may ilak na. May guide. May guide lang dyan. Ayan o. Guide yan o. Ah, pagod na ako, mas igot yan dun. Pag turos yan, mahiro talaga yan. Hindi eh. May diferensya. Ay. Nakatunil yun, mahiro yan. Magilaw-gilaw yan. Hindi man, ikot man ang ham. Ha? Ikot. Alog nga na iba. Tas baba, alog nga. O, wala mong baga. Oo. Pati sa loob, nalilaan ka na ito. Sila ko lang. Ano yan doon? Alam, Bri. Ano ba ko bandera? Oh, yun na, nakuha na. Nataan ni Baton, bigay sa lidahan ta na sa, ang bigay sa lidahan lang doon, yan sa laog. Awi yan sa luwas doon, ang bigay sa lidahan ng kaniba. Ayun. Yan tayo, sa lidahan ta na sa laog, wala na. Luwas na? Salday na. Nata? Nabuyo na. Oo. Oo. Ay, kung sa'yo mo turos? Doon? Let's go. Turos? Oh, date man lang. Baka ba ang turos? Hindi nga na kung magayon na likod kaan. Nalansi kita kang likod kaan doon. Naramdaman mo sa ano? Oo. Magayon? Hindi nga doon. Hindi yun, pwede. Naramdaman mo sa binaligtad ka? Oh, laga na. Okay pa yan. Naramdaman mo doon? So may binaligtad kita kaan? Si Turos ang Turos? Ligaw mo na nga ni. Saan daw nga ning auto na ito? Hindi, may ayos na ba? Ha? Ayos. Iba ang itsura. Kung ano, ay, labang, para lang mo sa mga daga. Hindi man mao, ugasan na. Ugasan na sana? Ay, rugado ang wheel seal. Ha? Rugado ang wheel seal. Ay. Route ng wheel seal, oh. O yan ang tama, oh. Iya. Malutong na ini. Hindi naman, sana naman. Nakaka ako. Ugasan, balon na dito sa. Sunod sa gula ng tao, sunod. Ito na yun, ba? Huwag makulang yun eh. Kasi yan, nanti. Iya. Tagas. Ugasan mo nga yung balon na ugas.